Yan. Good morning sa ating mga kuya at sa mga ating kapatiran ng Eagles Club. Yan, sa aming club, Kapas Kanlahi Eagles Club. Hello, good morning. Yo. Ayan po, may mga bago tayo ngayon na composition. Tayo ng mga... Ayan. At yan po, siyempre, nagpapasalamat tayo sa ating patuloy na sumusuporta sa ating channel. Ang Maring Julie Flores Lumbang ng France, Maring Jenison Pasyon Danlag, Maring Papa B, Nino Bersaga, Maring Susan Maun, at sa iba pa po, no? At siyempre, Gem Builders, yung ating kumpare from America. Yan, na-try po na live natin. This is na po yung isang first time na mag-live tayo sa cellphone. Ano? Medyo natataranta pa ng konti. Ayan, para po magka-content tayo sa ating YouTube channel. Start ko rin yung ating try ko rin start ko yung sa ating live naman sa ating Facebook account naman. Ayan po. So good morning kay DJ Popoy. Matutudya pa siguro matutudya pa yung kakatamong kaluluran kay DJ Popoy ng Sapang Bato. Hanapin po natin dito. Naka tayo. Welcome to the chat. Remember to guard your privacy and abide community guidelines. Ayan, wala pa rin pong bisita. Yan. Mabagal lang yan. Restart. Yan po sa ating mga kasama, no? At tinatry ko lang po, try kong mag-live kung kaya na sa YouTube. Hindi ko po kasi maayos yung aking channel, yung aking studio, wala pang masyadong time. Anyway, matagal po tayo nawala dahil busy, pero ngayon
pwede na siya. Pwede pala sa pwede pala sa cellphone yung live. Pwede naman pala. Ayan, try po natin dito. Problema baka hindi siya na-connect. Ayun. Ayan, connected. Mabagal talaga. Yan. Neneng no ante sakit kening po suling ligali no anti kayang kapait kening po sugi gigi apal sintanda ka sintang emo balo marine kong sabihan po tamwa karugo basta na'y tatang mo kabud niya mamaldo po tami kamasku adumus ko niya mo iya po kong saritamad mamangan niyang mayayayat matutod niyang mapupuyat makagising niyang malinaw ano ra kaburi, istiso kang duling, kakingaron kang pao, kakilay kang matsin. Deta nang ipan mo tela sapin-sapin, nungela mabagut, ako among mamuting. Apal sinta na kunitang matuwang buko, ingipan kong metong burineng pabago. Pilit neng papakuha itang patalukublo, ibane kanu burin yatang mulo. Ake konong tutukang biasa, manungdungan karing letra, pilan niya mong pulong bara, ingkakatas na ning banwa. Mamelma, good morning po. Ake konong tutukang tosu, manungdungan karing legro, pilan niya mong pulong libo, hingbulbul ng gusero. Aring goals.
Good morning. Tibray ka naman kay YouTube kanina. Arengos di Mount Carlas. Apang sintanda ka, sintangi mo balo, marine kong sabihan, bota mo akarugo, mamelma, reta ng ipan mo, yan parang Elvin, kalma. Iya po kong saritamat, mamanganiyang mayayaya, matutuliyang mapupuya, makagising yang manina. Ayan, Paring Alvin natin right kay Kenny. Pwede naman pala. Pwede naman pala yung kay. King pansamantala, king kupa mong cellphone mag-live. Kasi kailangan, pagka kasi kang studio, kailangan ka pa talagang mag-live. At least Kenny, hanggang anytime. At yung kakain event, at yung kakain kaya pwede kang mag-live. Medyo mabagal yan ka na kamet. Hindi pa yung record. Ayan, syempre po, kang akong doy, ang doy yumul, aking Amerika. Pari kani Kani kung kakong gawang may connection. General TV, ayan good morning. Try kayo, pwede naman pala kayong cellphone. Norman Joshua Pramo, yan, man. Good morning. Ayan, good morning sa'yo. Kumusta yan, kumusta? Tinitry ka mo kanina kayong cellphone. Uling kitang kilog. Pagkakita akong computer, nakakaulit-kutan Pwede naman pala, pwede naman pala kayong cellphone at least. Yung ka na akong YouTube channel, yung YouTube channel ko magkakalaman na uli. Napapabayaan kasi gawa ng maraming busy. Ferdinand Balingit, good morning, and the Plus Miranda, yan po. Siguro mga ilang kumitong stand, Kaya yung stand. Ayan, meron tayo nabiling stand nito. Hindi na pa yung gawang kong stand. Ganyan yung bakit niya tatalnan. Ayan. Ayan. Ayan, mayong stand. Okay, loading niya pa. Kailangan ng signal. Oita. Yan. Wapin Ay, hindi ako kanta. Ay, ang dami lang. Patay ka pa pa. Ikaw kayong bagya. Loading niya pa mo. Loading. Sakop ya pare. Yan. Ay kang Bang Leong Guerrero kita. Hindi ko kasi may ginawa akong kanta para sa Itbulaga. Andi ko na. JP Santos, Arcel Soliman. Umiikot-ikot pa. Cedric Mercado, good morning from Clark, Metro Prime. Ayan, okay mo, Sir Arcel Suliman. Matagal nang walang live, kapatid na General Pino, maluwat na. Pero ngayon ayusin kayo kasi akakit ko naman yung YouTube. Mamayad na yung mga salese, yan. Paring J.R. Reyes, punta may kang alas 3.
Alam jingle. Yatang kaya katang mag-down. Kumusta lang. Taksi ako na. Kabagal na yung signal. Laman na yung gagay ng signal. May nanay naman ng internet. Right here, start. Yes, parang kata, General Bin eh. Kaya kapatid na General Bin. Kaya mo talagang may naisignal. Lot Javier. Mali ko sigurong player kami. Wala talaga may bisa. Magkain ako magmanuman. Tama ito ang player yan po. Sabi ko. Ala na yung ginawa ng Edino. Casey Lagman Joanne Simbulan, Casey Lagman, Maya Pauras, Edna Tayang. Mali kong player. Bisa yung busy tayo. Hindi tayo gawin lang. Set kay libe ko kuyang wow, ne? Asset may live mo. Sige, mapa. Banta tingong bangkanita may kaya ko, may ka-content, ne? Hindi na yung gamitin ko kasi ang ilo eh. Yes, Peda Family yan. Elsie Tolentino. King 13 Basta kasi kay 2030 ka Colorante. Yan din magandang papalaki. Yan. Ang pa. Yan. Ang ganda sa pangalaman. Dahil si Toledino, VJ Yumul Siapaw. Siapo. Ang Siapo yun talaga. Siapaw. Hello. Naboy. Balas. Kaya luto ma? Anong petsa at oras malun? Bukas siguro, na umaga. Hello. Hali. Numeda na. Huli mo. Tulog tumit tayo. Ay, kapali. Wala ako. Yan ah. Ano yung jacket na? Ang dahil kong jacket ka uwi eh. Saka tagay tayo yun. Hindi na na yung gupya. Yes. Ay, hindi naman kami katama ito. Hindi yan. Gupali na yan. Hindi yan yan. Eh, gupali. PTV ako lang na Yan na lang, ayaw mo naman na duyan dyan. sa January, kaya ka mapali. Ito yung wari, lang kahit yan. Palog me. Saka baka po simitan kasul. Baka po simitan git. Sige lang ah. Yaw ka pala. Yan, katalan mo, tayo yung pupula.
Iwan ka na po. Kaya na, bilhin mo ako. Ano pa po may dito ka pari? Hindi mo makakain. Hindi na rin. Sige, sige. Deng Gaviola, Ruby C. Baruyo. Wow. Chan Chan, good morning. Ay, kainin namin pala. May nainit. Natita naman pala kayo mo. Okay. Hit Bulaga. Kanino nga ba ang Hit Bulaga? Hit sabi. Apari hanggang ulo o kahit na sa buong mundo, kung kanino ang titulo at umimbento sa Itbulaga, buong bansa ay nakagisnan na. 40 taon na sila. The Barkads o TBJ, wala nang iba. Ang Itbulaga, yan ay kay Tito Big at Joey. Sila ang legit na may-ari. 40 years nang nagbibigay ligaya sa ating buhay. Buong bansa ang napapasaya ng programa, 4 na dekada. Kahit saang channel pa sila, iba ang orig na Itbulaga. TVJ, wala nang iba, ang tunay na Itbulaga. Ayan. Yan pa may record eh. Hindi pa siya na-record pero gusto ko sana siyang gawin para yung mga supporter, yung mga ng Itbulaga ay mas lalong maging masiti ang kanilang pagsuporta. Pero ulitin ko, na Quezon Cortez, ulitan tayo po. Ayan. Yan kasi kahabang intro na eh. The Barkads. Narito na ang channel, ang programa ng buong Pilipinas. Ang Orig, Legit, Itbulaga, Tito, Big and Joey, Kurt Almeida, Simbulan, good morning. Quezon Cortez, Miss Abby, Chan Chan. Mula Apari hanggang Ulo, o kahit na sa buong mundo, alam kung kanino ang titulo at umimbento sa Itbulaga. Buong bansa ay nakagisnan na. 40 taon na sila. Ang The Barkads, ang TVJ, sila ang tunay na Itbulaga. Yan ay kay Tito Big at Joey. Sila ang legit na may-ari. 40 years nang nagbibigay ligaya sa ating buhay. Buong bansa ang napapasaya ng programang 4 na dekada.
Kahit saan channel pa sila, iba ang orig. Nait Bulaga, TVJ, wala nang iba. Yan ang tunay na Hit Bulaga. Yan. Yan po ang tunay na Hit Bulaga. Try po natin kung may makakasagap ng signal. At meron din tayong ginawang awitin para sa mga siga, no? Sa kalsada. At parin July Iglesias, kumusta Kumusta nga Sam? Yan. Hindi mo na yung connection talaga. Pwede yan. Yung isa mahirap kumonek. Sa mga siga, sa kalsada. Yes, Manewa. Sari-saring mga problema ang sa kalsada ay nakikita. Mariber, motorista na kay tapang talaga. Karamihan ay walang pasensya. Barton Santos, akin ang lisensya. Ang lisensya, akin na ang iyong lisensya. Lisensya, sige pasensya ay laging bitbitin. Batas trapiko ay laging yung sundin. Pigilin nyo ang mga sarili. Para di ka ma-idol rape. Pasensya na sa may ngiti. Iwasan mong magka-problema. Problema. Ay, sa mga matatapang na pwede namang umatras. Karamihan sa mga ganyan malaki ang dalang problema. Ganyan nga kaibigan, naghahanap sila ng damay. Ang pag-iwas di karuwagan. Marami ngayon ang may toyo. Akala mo'y atapang na tao. Isumbo mo kaya ito rapid. Panay pasensya, panay ang sorry. Ay, ay, akin ang lisensya mo. Tumawa ka, laging safety. Isipin mo ang iyong family. General TV, yan, tutukan po natin at suportahan ang ating kabalin malo. Kaya ka kapatid General lapas tarlak. Yan na nabigay kami tibag. Punta kanyan, Balibago. Balibago segundo.
Balibago, Segundo. May connection. Na 31 minutes na pala na. Wala na ako kasing content eh. Mas ang tingin na nga isip mo pagka-misan. I-join mo ko, pwede naman pala yung like yung cellphone na eh. Bakit makakapagkain ko mo din, kaya nga liwa. Hindi mo rin mag-request kasi yun yung misan. Kala kong ang oras ko ay dinaliwa kasi yung oras daw. Ang timo kayo yung tingaliwang bansa, sabi niya. Nahi ko kaya sasabihin. Baka rin video. Lilo Dalida. Okay, of course, yung kakatamong konsyalan Irene Buku Dagdag. O hindi po yung itong konsyalang talaga ng mga sabi tamong magobra. Alam kong linapit o solicit kayang inapigbigyan. Naman po panabin mayan mag-solicit kaya. Lalo na ng kapakanan rin na kalyang makasalari. Ala ko pong ingat kaya na ayun niya. So salamat konsyala. Irene Buku Dagdag. At nung pong manto ko, pamang naman, munta kayo kay Dagdag Eatery. Malapit siya po. Nung no rin ko magpa-vulcanize. Ketang Dagdag Vulcanizing Shop. Tulaw, San Simon. Ayan. Yes, Kuya Arnold Banda. Ayan. Manibat na yung May. Kaya kaming kapas kang lahi. Antong tapang kanta. Kandaba by Bong Manan. Imbalen ning Kandaba, sakupnan ning Pampanga, ugad daing matapang at biyasa. Diksap lang Hortelano, dingdayatan magobra, asmong pangasipag mamaglawta. Ingabundang bibanyan, tudoyang kebalitan, karing milon lalo karing pakwan. Nung sulyapan nengeni, matimyas ne pulekwan, yung panyulong baleneng makiman. Balen kanda pa, marapat mong pagmaragulda ka. Balen kanda pa, reng me malen may kakalugod lang. Edward Bulusalan, dati tinggalang ayot, hingke kalamang ilag, ngini malaya nung limpat-limpat. Pagtiting alwang ayok, malibat alwang lapwat, kay kabalen langan mamaglipat. Paglasang malugod lang, regening manungkulan, ingasenso akakit tamungan. Ingaritet ang dalan, at dati pong burakan, ngini konkreto lang, dalan. Balen kanda pa, marapat mong pagmaragulda ka. Balen kanda pa, ring me maleng, may kakalugod lang. Aslagandeng baryo, Ingbisal Santo Niño, malapit niya Ingbisal Santo Cristo. Pulonggo at Pangklara, Ampo Ingbisal San Pablo, Bahay Pare Panera Diretso. Yan, Jefferson Flores.
Ayan, kahit ano pa niya. Parang Jenormin, at least paano ko na yan yun eh. Balengkanda pa. Ring me malen, mi kakalubod lang. Balengkanda pa.